Sa mga nagtatanong kung paano mag-download ng Operation Apocalypse, pumunta lang kayo sa TikTok profile ko. Kapag nandun na kayo, i-click nyo lang itong nasa bio ko na link or i-copy-paste nyo to sa Google Chrome nyo kapag hindi nyo mapindot. Kapag nandito na kayo sa link guys, i-click nyo naman tong web logo para i-direct nyo kayo dun sa Google Drive kung saan nyo i-download yung game. Kapag nandito na kayo, i-click nyo lang yung download and hintayin nyo matapos. Kapag natapos nyo na siya i-download, i-install nyo naman siya. Kailangan nyo gumamit din pala ng VPN, QuickFox, pwede kayo mag-download. Or kahit anong klaseng VPN basta't makakonect kayo sa Chinese server. Kasi kung hindi kayo gagamit ng VPN guys, hindi kayo makapagawa ng guest account sa Operation Apocalypse and hindi nyo rin ma-open yung game. Kapag na-open nyo na yung game, i-click nyo naman itong kulay blue na to para makagawa kayo ng guest account and after nang dadalhin niya kayo kung saan nyo itatype yung Chinese ID. And para makakuha kayo ng Chinese ID, bumalik lang kayo sa TikTok profile ko and yung LinkedIn na logo doon, yung nasa pinakahuli, i-click nyo lang yun and nandun lahat, maraming Chinese ID doon guys. Kapag hindi siya gumana, ibig sabihin nagamit na siya and try nyo sumubok ng ibang Chinese ID hanggang makapag-login kayo. And kapag nakagawa na kayo ng account, pwede kayong gumamit ng Google Translate para ma-check nyo yung settings and ma-translate nyo siya sa English and maayos yung settings ninyo. So, ayun, happy gaming guys. Salamat!